Joy and I'm back for another video. And today I am preparing for something. Yan. Aalis kasi kami, pupunta kaming La Union. May konting road trip, ganyan. Tapos, pasyal lang, mag-unwind lang from work. So, today I will be sharing to you guys what's inside my toiletry bag. So, para sa akin, very important kasi sa akin itong toiletry bag ko na to. Kasi, most of the time, mga tao nakakalimutan magdala ng ganito. Kapag nag-travel sila and some hotels or yung mga houses, transient houses, or yung mga travel in, ganyan, na mura, or yung mga hindi masyadong ganun ka-luxurious, wala silang ino-offer na toiletries sa bathroom nila. So, yun, very important na magdadala. Tapos, yung brand kasi na gusto mo, yun yung madadala mo. Kasi kapag nasa ibang place ka na, hindi yung brand na ginagamit mo at home yung magagamit mo, tapos nakakompromise yung gusto mo. So, kung dati na kitang subscriber dati, na kung nakita mo na yung what's in my travel backpack video ko noon, so ito yung gamit ko na nagkakasya dito yung isang outfit ko with towel, with everything na, di ba? Pang-emergency kasi siya na gamit dun sa loob ng backpack ko. Tapos, ewan ko ba, parang madami itong nakakarga, pero today, pang toiletries ko naman siya ngayon sa susunod na travel ko. So, ito, isi-share ko siya sa inyo. This is a bag from Lancome anyway. Nabigay lang sa akin. And here, first one here is this, what do you call this? Ito, pants. Pants na yung pinkish white glow na facial foam siya. So, kapag nagbibiyahe ako, ito yung ginagamit ko. Kesa yung, kasi may ginagamit ako na soap from HBC na acne soap siya, yung acne salt, na hindi ko yun madala kasi medyo messy. Ayoko nagdadala kasi ng soap pag nagbibiyahe ako kasi yun basta yung icky feeling siya na ayoko na nasa bag ko may sabon. So, ito yung gusto kong gamitin kapag nagbibiyahe ako. At least secured yung laman niya. And the next one here is this round puffs na cotton pads from Watson. Buksan natin. Tira ko na lang siya. Pero konti lang kasi nilagay ko na sa ayan. So, cotton pads na ganito. At least isang ganito lang yung nagagamit ko every ganyan. Tapos next na naman pag masoka, diba? Hindi na yung nagaano ka ng ibang cotton na yung igagano mo pa, iboball mo pa siya. So, siya ganyan, lapad na siya. And the next one here is this Ortolesa MD Luminous Plus Facial Toner. So, ito yung sinadjust sa akin nung nagpa-facial ako sa HBC kasi ang dami ko ng dark spots na nangyari dahil sa mga pimples ko sa mga nagdaang buwan. Ayan. So, sabi nila effective daw siya, skin lightening effective nga siya. Siguro mas effective pa to kapag kasama ng mga cream, night cream, and yung ibang soap ng Illuminous na line nila. So, I recommend this kung meron kayong mga dark spots. Grabe talaga. Tapos nagda-dry yung mga pimples ko dito. So, gustong-gusto ko siya. Yun, naglighten na yung ibang dark spots ko dahil dito. And the next one that I have here is this Victoria's Secret Love Spell Cherry Blossom and Peach body wash na ganito lang siya kaliit. Ang mas gusto ko nagdadala ko ng body wash kasi yung sabon, ayan, di ba naligo ka, tapos ilalagay mo siya sa plastic or soap container. Parang yung soap container mo, magdadagdag pa siya ng space na kinukuha niya sa bag. So, additional weight and naman yun. So, pag nagbiyahe ka, at least pag ganito, ayan, secured na siya, nabawasan. O di okay lang, mas gagaan pa yung load mo pag uwi mo kasi nabawasan siya. Siguro magagamit ko to hanggang half na yung 2 to 3 days ko, diba? Tapos kapag yung sabon naman, kapag ayaw mo magdala ng soap container na ganyan, ang yaki talaga ng itsura kasi pag ilalagay mo siya kahit sa ziplock, basta ayoko yung nagaganon-ganon, yung parang may siya, parang nababasa-basa, ayoko ng ganong feeling, kaya mas gusto ko ng body wash. And the next one here is my deodorant from na Nivea, pero binili ko siya sa HBC for only 51 pesos. Ayan, kasi mas gusto ko na doon bumibili para at least na-avail ko yung free facial nila pag madami akong binibili. Tapos, the next one here is this shampoo na nilagay ko siya dito sa dating bottle ito ng Vitress na cuticle coat.
pa doon. Basta yung nasa what's in my backpack ko na video ko, parang ganun din. Ayun, so, nilagyan ko na siya ng shampoo. What's inside this is the Tresemme Keratin, yung red ang bottle niya. Kasi, yun yung hindi ako nagda-dandruff na shampoo. So, mas gusto ko yan. Tsaka, ang lambot niya talaga sa buhok ko. Tsaka, parang naaano siya. Nare-rejuvenate. Basta ganun. Maganda siya. Gusto ko yung Tresemme. And the next one here that I got is this hygienic hand care antibacterial hand sanitizer. So, ito siya. Hand sanitizer siya. So, at least pag on the road ka, hand sanitize lang yan o ganyan. Okay na. Tapos na pwede ka na namang kumain ng chips. Ayan. And the next one here is this toothpaste na Colgate Total, pero for sensitive teeth siya. It helps and relieve and block painful sensitivity. Ito yung Colgate na to, mas mura to kaysa sa Sensodyne. So, I highly recommend this if you have sensitive teeth or gums. Ayan, mas affordable ito kaysa sa Sensodyne. Kasi ang Sensodyne, I think, is pricier than this. And the next thing that I have here is this, ano tawag dito? Parang white siya, Dove cleansing wipes, 3-in-1 facial cleansing wipes. So, ito siya. Yung ginagamit ko, actually hindi ko ito ginagamit sa mukha ko eh. Kasi parang hindi siya, parang hindi ako masyadong tiwala. Mas ginagamit ko lang siya sa kamay, ganyan. Pag medyo malagkit, tapos dito lang sa katawan, ganyan, dito lang. Pag yung nagbibiyahe na malagkit na. Tapos, the last thing that I have here is my toothbrush from Colgate na yung fine bristle lang siya, tapos wala siyang cover. Ewan ko kung nasa yung cover niya. Hanapin ko mamaya. Ayun! So, ganun lang kadami yung laman nito. Yun lang lahat. So, tell me kung mahilig din ba kayo magdala ng toiletries nyo, kung ano may mga dinadala nyo. Kasi, as you've noticed, hindi ako nagdadala ng feminine wash. I tried to stop using feminine wash from last September kasi madami daw effect ang ganapang nangyayari down there kapag gumagamit ng feminine wash. Pwede rin daw siyang maging cause of cervical cancer, which is scary. Oh my goodness, ngayon magka-cervical cancer. Sa dami na ng pasyente kung magkaroon ng cervical cancer, ayoko na magkaroon ng ganun. So, tell me kung approve ba kayo sa facial, sa feminine wash or what? And if you have other things na dinadala nyo for your toiletries, please let me know and comment down below, subscribe, and I'll see you again on my next video. Bye!